Dahil nga magpapalit ako ng gulong ng Honda Click version 2 natin, naisipan ko na rin i-upgrade yung ating rotor disc ng ating disc brake. Ito nga pala yung galper disc na talaga namang napakalakas ng braking power niya kung ikukumpara mo siya dun sa stock rotors natin. Dahil 260mm na rin siya, kaya naman okay na okay to at kakailanganin din natin dito ng adapter dahil medyo may kalakihan siya kung ikukumpara dun sa stock. Kung gusto nyo mag-avail ng mga ganitong produkto na quality or legit talaga, nasa description or comment section yung link. Diyan lang kayo bumili sa mga legit at mga lihitimo. Like, share, and subscribe. Bye-bye.